Sinagi kagila ko kaya pagsaya si tumi-tumi na ako ikot-kul na galay baso sa kaso adum nungay jade ado yan gano'n lang mga hindi ka sukay di ado luwi wadi ay gitanggali ba singuda ako never singuda ako disturb tawo doon niya baru ko di ado labi yo sinagi lang sa tira pasya na ako ay dabo emi master tamjeda ba yo ani haudo sila ibisikas ida ko ako master tawo ito natani lang ay singutin na may say ado disturb tawo si na may say okay na ko ay ginaw Toba, and I am one of the Savannah. Irang datao, the man of a shoe, I'm holdre. Bye bye. Marangilunga, Veduda, Massis mind of me, Kalhodre. Irang datawri di mana besung am hodre narangi lungai bedule ngasi sumai dawi khal hodre haukha bapusi gitakat ningsinglaga pautulangai evi ohiba Toli da kona kusi, emi ohina. Toli da kona kusi. Mari emi mas mana pendiri, lumai koko menjadi. Menjadi mana nama, lumai koko menjadi. Isang topi mauki Nakoyuni masaki Inaw yan mawakatina Nahanay hantilak Iyeloy na walay na kainin Habang sumatawin Napatawin hiling Sa hikang kong maramle This is the
Organizing committee Thank you. Masih yang menunjukkan ikut kemalami. Utama magi ay sa ako'y musician at sa music arranger at sa music director ako ay bilang ay ginaw Mr. Kokobi kung yung disadjong di iulis ko ay lagi ka mahal at masisukoy yung pinagli na si pagsasitabi ng li ano mahal kasamang nagkong sinisay ni kung siya di hangaw ni kudok makita ho ni kudok pero ay tinawag sa ko ini ano ay marunong sa ko ini pinihog yung sige ano kapay ni siyang takbo na ibilang ay ilaw isip kilig ka mo na ibilang ay ilaw kukubi dahil yung hagit sa isang dana sa ito sa kinasi para pa rin mo sinapitang tabi
사랑이 하오리 구동의 빛나오리 신이란 구동도 나쁘게 말도 싫어